showbiz fanatics, tambalang Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga. Bakit nga ba? Palaging mukhang bibig ng pamilya halos host. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Of course, bago natin simulan ang ating mga updates ngayong araw na ito, syempre gusto ko pong napasalamatan ang lahat po ng mga True-Blooded Aldab Nations, lahat po ng mga fans and supporters po ni Alden at ni Maine Mendoza. So maraming salamat po sa inyong mainit na pagsubaybay at pag-antabay sa mga videos po natin. So ngayon, let's talk about our topic for today's video, kung saan ay maraming ang mga talagang sobrang happy for today dahil today is Thursday ay napanood natin ang isang Alden Richards at Maine Mendoza sa isang screen kung saan ay eto na nga, no, medyo lumuluwag na yung schedule ni Mr. Alden kaya nakikita na po natin siya during the weekdays. And inaasahan din nating lahat na mapapanood natin siya this coming Saturday, which is the, ito po yung isa sa mga special na araw para po sa mga Dabber Cuds at sa lahat po ng mga pamunuan ng Eat Bulaga. Na lagi nating napapanood every Saturday na very special siya dahil napakaraming highlights every Saturday. So abangan din natin si Alden Richards sa Saturday dahil panigurado nando doon din po siya, no? Pero ano nga ba ito pong pinag-uusapan ngayon sa social media patungkol po sa kapangyarihan, di ba, na kung saan iti-take over na nga ng pamilya halos host ang management or ang pamumuno dito po sa Eat Bulaga. This coming April ay magaganap na po yun. Pero meron po tayong mga narinig na basa at na research na balita na tila baga mukhang bibig ng halos host family na may-ari at may pinakamalaking share ng Tape Incorporated kung saan under ang Eat Bulaga si Alden Richards at si Maine Mendoza. Ibinunyag sa Marisol Academy ng Abante News Online ang ilang posibleng pagbabago umano sa programang Eat Bulaga. Ang matitira na lamang umano sa nasabing programa ay si Tito Soto, pero papayag ba yon na mawala sina Joey De Leon at Big Soto? Dagdag pa rito, tila araw-araw umano ay may mga pagbabago sa plano sa nasabing programa. Sa April 15 umano ay magkakaroon ng press con at sasabihin ang mga pagbabago sa nasabing noontime show. Which is lagi nating sinasabi yan, abangan natin yung April 15 na ipinangako po nila na sila po ay talagang magbibigay na ng kanila pong detalyadong reaksyon or sagot sa mga tanong ng maraming mga Dabber Cuds. Bukod sa mga pagbabagong nabanggit din sa Marisol Academy na naaangasan di umano ang pamilyang halos host sa isa sa mga host sa nasabing programa. So ibig sabihin, may kinaiinisan po sila pero hindi po yun si Alden at si Maine. Ito po ay parte lamang ng ilan sa mga updates po natin. Bukod sa pagbabago, nabanggit nga na parang meron po silang isang host na talagang kinaiinisan kasi may isang host daw, male TV host, na how true na parang naangasan daw ang pamilyang halos host. Magiging poster rin umano ng Eat Bulaga si Alden Richards at si Maine Mendoza. So kaya po pala sila ay mukhang bibig, no? Kapag po kasi nabanggit ang pangalang Alden Richards, lagi pong katambal nito ang salita or pangalang Maine Mendoza. Sabi doon, bukod po sa pagiging regular host na po ni Alden Richards at Maine Mendoza, ay gagawin na rin silang fillers ng show. Kung saan, magiging poste na ng Eat Bulaga si Alden Richards at Maine Mendoza lang din daw umano ang may iwan na babaeng host sa nasabing programa. So, ang pinakasigurado lang po na pwede nating mapanood o yung kung sino man yung mga napapanood natin sa Eat Bulaga ngayon, si Maine Mendoza pa lang ang pinangalanan ng halos host na magre-retain bilang female host ng Eat Bulaga. Pero the rest ay pinag-iisipan pa nito. Mare-retain daw at magiging post din ng show. Lumabas din ang pangalan ni Louie Ignacio bilang bagong direktor at isang talent manager na magiging EP o kilala ito na may ibubuga rin sa pagpapatakbo ng variety show. Wala pa umanong nagaganap na pirmahan ng kontrata kaya hindi rin sila makapagsalita tungkol sa sit-sit na ito. So dahil dyan,
Bukas nga ang pamunuan sa pahayag ng Itbulaga para sa update at bagong kaganapan sa show. Pero as of the moment ay napapanood pa rin ang lahat ng mga chikang ito at ang pinakabagong mga programa na napapanood natin ngayon, yung mga bagong segment, no, sa pagpasok po ng panibagong management ng Itbulaga ay mapapanood natin na may mga bagong palaro or game show na magaganap dito po sa Itbulaga. Pero ang isa sa mga good news na natanggap natin, kung dati po ang pinaka-original na original plan po ng mga halos host is una pa lang ay gusto na nilang alisin si Maine at ipalit po si Soraya na siyang may interest sa pag-host na anak po mismo ni Mr. Romeo Halos Host. Pero this time, nabago po yung plano. Imbis na tanggalin si Maine, tila baga parang napaganda pa yung naging posisyon ni Miss Maine Mendoza dahil gagawin na rin siyang regular host and pillars ng show na ito. Dahil syempre nga naman, kung ang plano nila makuha nila yung audience na mga Gen Z, dahil sabi nga po nila, isa yan sa mga plano nila na parang karamihan sa mga audience ng Itbulaga hindi nila nakakaptured yung generation ngayon, which is bagay na dapat lahat captured audience po sila, no? Ito yung isa sa mga nakikita ng halos host na gusto nilang pagtuunan ng pansin. The reason why they are trying to look for another host, yung mga Gen Z na mga host na talagang isasabak nila dito po sa bagong show na ito or bagong management ng Itbulaga na pamumunuan ni Mr. Romeo Bullet Halos Host Jr. na siyang anak ni Mr. Romeo or dating congressman Romeo Halos Host. So yun po yung isa sa mga plano ngayon ng Halos Host. Pero syempre sabi nga po ng ilan sa mga showbiz insiders, parang araw-araw ay nagbabago ang plano ng mga Halos Host family. Pero ang isa lang sa pinakasigurado nilang plano is si Alden at si Maine Mendoza ay gagawin nilang poste or pillars ng show ng Itbulaga, which is bagay na nagustuhan ng marami. So hindi po pwede sa mga Halos Host na parang bibida-bida ka sa Itbulaga dahil talagang chuchugiin ka nila, ganun po yung kanilang pinapakita ngayon. Kaya naman dapat yung ibang mga host po sa Itbulaga ay mag-behave at magpakita ng kagaspangan ng ugali dahil talagang hindi sila sasantuin ng family Halos Host. Yun po yung isa sa mga paalala ng pamilyang ito sa mga bagong makakasama nilang host dito sa Itbulaga. At yun po yung aabangan natin. And for that, narito naman ang ilan sa mga komento po ninyo or reaction patungkol po dun sa ating last update kung saan si Mr. Alden Richards ay nanindigan na hindi gagawin ang bagay na ito sa bago niyang show. Ayun. So kung di nyo pa napapanood, punta lang kayo sa ating channel at mapapanood nyo po dun yung ating last update. Sabi ni Ma'am Shirosa Rose, Big Soto, bakit hindi na lang ikaw ang makipag-love team kay Maha Ruth? O kaya si Rosana Roses, Julia Clarete o si Pauling Luna na asawa mo. Baka mag-blockbuster pa yun. Kaya lang Aldab lang ang malakas. Kaya lang game over na Big Soto. Ayun. So ito naman po ang sabi ni Ma'am Shirosa Rose, ano, na pinapayuhan niya si Bossing na kung gusto po magkaroon ng LT si Maha daw, which is imposible po mangyari yun, 'di ba? And imposible din si Rosana Roses, si Julia Clarete na nachichismis nga na si Bossing daw di umano ang tatay ng kanyang anak, which is bagay na dininay naman po ni Bossing at dininay din ni Julia. Sabi naman ni Ma'am si Ellen Amoraw, good evening Miss Artista Life Update. Malabong si Ming ang kunin ng GMA as female co-host sa game show dahil hindi magiging magandang effect sa mga talents ng GMA kung pagsasamahin nila ang Aldab dahil masasapawan ang mga talents nila, lalo na ang dami nilang new talents sa Sparkle. Pwede namang solo lang si RJ. Thanks and God bless. May katwiran po kayo Ma'am si Ellen Amoraw. Siyempre nga naman si Miss Maine Mendoza kasi hindi naman po siya under ng GMA Sparkle Artist Center eh. So yung atin lang naman na parang kung pakikinggan lang naman ng management, 'di ba? Pero sabi niyo nga, pwedeng ganun po yung isipin nila. Syempre, business pa din 'yan, no. So iniisip pa rin nila yung kanilang self-interest pa din talaga ang dapat manguna dahil pera-pera talaga 'yan. So salamat po sa inyong mga komento and that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe for more updates. Thank you for watching. God bless everyone.